Ano ang laman ng briefcase na ito? Alamin natin today. Hi there! Thank you for checking out my channel. Thank you for clicking on this video. This is not my main channel. So kung naligaw kayo dito at naghahanap kayo ng English at math lesson, I'm sorry pero hanapin nyo na lang yung Team Lyqa. Kasi this is my personal channel. But if you're interested to, again, get to know me on a more personal level, that is why we have this channel right here. Now, let me just share ang bagay na ito na dumating ngayon lamang. Sa totoo lang, hindi ko rin alam kung ano ang laman nito. Si Madam Zandy baka may idea, pero ako ay wala. At dahil uso naman ang unboxing, although in this case, hindi to unboxing, ang sabi ni Madam Zandy ay, ano tawag dito? Unbriefing. Unbriefing. Uncasing na lang. Uncasing. Kasi yung brief, iba ibig sabihin eh. Uncasing video. So, i-uncase natin ang laman ng briefcase na ito. Quick story lang, when I was younger, sobrang fascinated talaga ako sa mga briefcase. Kasi, di ba yung mga magicians, meron silang ganitong klaseng case, di ba? So, excited ako. Sa totoo lang, yung briefcase pa lang happy na ako. Hindi ko alam kung, akala ko, parang ito na yung gift, pero apparently hindi. So, bubuksan lang natin siya. Makikita niyo ba? Maganda kung paano? Pipindutin ko? Oh! Oh! Okay. Oh. Oh. Okay. This is interesting. Joke lang. Okay, so it's holding itong bagong wow, okay. Poco F3. Tapos, in fairness, ang ganda ng briefcase. Magagamit ko to. Maganda to. May mga lagyanan ng pens. Talagang yung fascinated ako sa briefcase. Pasensya na, no? Di ba? Parang ang formal, naka-briefcase. Ayan. Naririnig niyo po yung anak, kung naririnig niyo po yung anak ko, si Hailey ay umiyak dahil hindi siya kasama sa video na ito. Anyway. So, ito yung laman. It's a Poco F3. Poco F3. Poco F3. And, yan. Unbox lang natin. Ito, unboxing na talaga kasi box na talaga siya. Yan. Welcome to the Poco family. So, I think mga 2 months ago, nakakuha ako ng Poco na X3, which was yung predecessor ng phone na ito. I gave it to my dad as a birthday gift, and sobrang powerful ng phone na yun. Pero from what I heard, is mas powerful pa daw ang Poco F3. May kasama rin siyang stickers. No? So nice. Tapos, ito yung kanyang ito, brief overview lang ng kanyang features. So, just a bit of a disclaimer, I know nothing about this phone. So, magugulat din ako, kagaya ninyo. Okay, so meron siyang Snapdragon 870 with 5G. At alam nyo yan, pag may 5G access talaga mabilis. Mention ko lang really quickly, I use Smart na LTE, may 5G. And yun yung ginagamit ko usually for online events. Kaya nakakapag-stream tayo ng high quality na videos. So, very important sa akin yung 5G sa totoo lang. Mayroon siyang 6.67 inches na display. Mayroon siyang 120 Hz. So, mabilis yung refresh rate na yon. 6.67 inches AMOLED display. Dolby Atmos dual speakers. So, sa mga mahilig makinig ng movies at sa case ko maglaro. High resolution 48 megapixel triple camera. Triple camera. Oh, wow. So, white yung color nung sinend sa akin. Look at the camera. So, first look lang to.
Unboxing lang talaga nung misteryosong briefcase. Phone pala ang laman. Pero let me give you a bit of an overview lang. Parang first impression na lang dun sa phone. Hindi ako tech YouTuber ha, pero I'll just say my opinion. Hindi pala siya white. Ano siya, parang pearl. Medyo opaque. Medyo translucent ng kaunti. So, yan, tingnan natin. Kita ba? Yan. Can you see yung glow? Ang ganda ng color. Hindi ko in-expect. And, yung again, general feel niya, compared dun sa X3 that I had on hand a few months ago, ito mas premium yung feeling niya. Sa totoo lang. Para siyang yung mga high-end talaga na devices. Hindi plasticky yung feel. Kasi yung X3, although again, ang ganda ng features niya, hindi ganito yung feel niya. Yung parang ang premium niya. Ang classy ng dating. Even the camera, which I think yung mga bagong labas na cameras ngayon, they can do better. Nakaangat din siya, pero ang ganda ng pagkaka-bezel na, pagkaka-cut. Yan. Sorry if, again, I use the wrong term. Yan. So, triple camera. Okay, wow. Okay, so aside sa phone, ang laman ng box ay... Okay, so meron siyang charger, of course. USB-C ba to? Yan, C nga siya. So, USB-C. Nice. Wala na rin siyang headphone jack. Right? So, I think ganun na talaga. Yun na talaga yung trend. Wala siyang headphone jack. I think that would be the challenge na lang for the educational content creators. Pero meron siya nito. Yan, connector siya for USB-C to, I guess, audio or microphone. Tapos, may goodies pa ba dito sa loob? Baka masira ko yung box. So, wala na siya. Let's check this. Ayan. So, ito yung meron yung pantanggal ng SIM ejector. Tapos, meron nga stickers. And, okay. So, may kasama na siyang jelly case. Nice. Okay. So, pag kailangan ng protection ng phone, kasama na rin siya. Nandito na siya. Alright. So, I guess, ang mas importanteng bagay talaga for us is to see if this works sa kung paano natin gamitin ng pangmalakasan ng mga phone sa paggawa ng videos dito. So, let me know in the comments if you're interested to see yung performance ng Poco na F3. Ito yata yung top of the line nila ngayon. Pangmalakasan na phone. And I think the price range is about 17,000-18,000 pesos. Mag-link na lang din tayo sa baba. It's not bad for that price. Kasi for that price, you get all of these features. So, titignan natin siya in action. If you want me to make a video lesson using this camera, kasi ginagawa natin yun dun sa Team Lyqa, yung full video lesson using one device, let me know. Titignan natin if it is something that I can recommend to aspiring educational content creators, kung kaya nilang gumawa ng full video with just this phone. Okay? So, let me know na lang. And, yeah, we'll discover that together. Tingnan din natin kung maganda rin siya pang gawa ng educational TikTok videos. Malalaman natin yan soon. Let me know again in the comments if you want to see that video. And don't forget na rin to subscribe and hit that bell icon para makatch nyo yung mga ganitong klaseng videos. Mas personal, mas intimate, mas candid. Alright? So, thank you for watching and for unboxing this with me. Or sabi nga ni Madam Zani, unbriefing. Or sa akin ay uncasing na lang kasi briefcase yung nilalagyan niya. And thank you for watching. So, always say sa channel na to, dream big, work hard, start now, and we'll see you next time. Bye for now. Ano ang laman ng briefcase na ito?